Samantala, Idol, mga karagdagang kagamitan po na makatutulong sa pag-aaral ang naipamahagi naman sa mga batang mag-aaral sa ilang island barangay sa Dagupan City. Nabigyan po ng mga bag, notebooks at lapis, papel, pangkulay at mga hygiene essentials ang mga grade 1 learners sa mga paaralan sa barangay Kalmay at barangay Karael mula po sa lokal na gobyerno. Bukod po dito ay nagsasagawa na rin ang lokal na gobyerno ng mga aktibidad na makatutulong hindi lamang sa pag-aaral ng mga bata kundi pati na rin sa kanilang mga proteksyon. Nito lamang ay sinagawa ang Oplan na Bida o Batang Iwas sa Dahas at Abuso na layunin na magkaroon ng tiyak na kaligtasan at proteksyon ng mga bata sa kanilang paligid tulad sa loob ng mga paaralan. IFM News. IFM News. IFM News.